Hello, what's up guys? Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Shoutout din sa aking mga kasama dito na si Pragman Makasta TV aka Aldrin Biasaga saka si Jan Soriano. Ito guys, mag-i-stud ngayon ang aso namin na si Clark, ang oversize Belgian Malinois dito sa Pangasinan. Isa sa mga pinakamamalakihan dito sa Pangasinan guys. Tingnan nyo naman kung gaano ka-aggressive ang aming aso na. At sa aking maiwagang kamay, ayun lock and load na mga kaaso. Ayan na, tatalikuran na ni paring Jan Soriano. Ayan na guys, tapos na po ang kanilang sesyon. Ayan nagkatalikuran na guys. Yun, sa mga gusto magpa-stud kay Clark, ang oversize BM na Dark Sable, PM lang kayo guys, comment down below. Pupuntahan po namin kayo kahit saan yan. Maraming salamat pala Sir Jefferson Manuel from Maluwod.